boat ride going to Taal Volcano. Dito po inuhuli yung mga tawilis dito sa lake nito. For the longest time, akala ko yung Taal Volcano, hindi pala. Doon pala sa yung maliit lang sa saan po yung Taal Volcano? Yung diretso. Nandito na tayo. Pero Michael, salamat lang. Panchong po. Okay na. Yeah. Oops. Yeah, buhok ko. Thank you. Yes. Welcome to Taal. Boset. Inimit yung anak ko, galing. Kailangan natin sumakay ng kabayo papakit doon para mas madali ang pag-akyat. Hey! Ayan, so ito na kami sa taas. Ilan sila? Doon kami nang galing sa pinakababa. Actually, doon pa pagtawid nung lake, doon sa kabila. Tapos tumawid dito. And then, mula dyan sa shore, nagkabayo kami hanggang dito. So finally, nakarating na kami sa crater ng Taal Volcano. Sulit yung pag-akyat.